ilang taon kayo nagpatuloy? Ano ito? Anong gusto mo? Private o public relationship? Ito, ano yung pinaka-common na attitude nating tatlo daw? Sino yung pinaka-stricto sa inyo? What's up, Ketchup? It's your boy Teo Teo. Nine Japet. Nine Yung. And we are the Cabro! Cabro guys is Kapuno Brothers. And welcome back to our channel! So guys, yung gagawin namin ngayon, yung pinost ko kanina sa Instagram, yung mga questions na sasagutin namin sa Instagram tsaka sa Facebook page. Yung mga questions na sasagutin namin. Ready ka na? I'm ready. Wow, English! English, I'm ready. Ikaw yung ready ka na? Always. Always ready. Always ready! So ito, ang first question. Sino ang pinakagwapo? Oh, siyempre, ang pinakamatanda. Ang magulang siyempre. Wala. Paano yan kuya? Sabi nila ako doon yung mas matanda kaysa sa'yo. Bakit? Sabi nila ako doon yung mas matanda kaysa sa'yo. Ikaw na yung mait yung Harsh mo kapit. Gano kaganda, ay gano kasaya ang maraming kapatid? Masaya ka ba yun? Masaya ka ba? Ano guys, para sa akin kulang pa kami. Actually, hindi lang kami yung magkakapatid. Madami kami. Oh, Madaming ampon marami si kasi Mama. ampon si mama. Marami kami dito sa bahay guys. Alam niyo ba yun? Pati yung mga close friends ng ate ko, close friends niya, close friends ko, close friends ni Apit, wala. Close friends. Ano, parang mga kapatid na namin, kaya parang naano din namin, masaya talaga ang marami kasi ano, maingay. Maingay, tapos ano, marami, makwela. Ay, makwela. Basta masaya. Sinsa ang pinakadakong kaon sa inyo? Sino ang Malaking kain. Tama di ba? Sino ang Pinakamalakas kumain. pinakamalakas kumain? Alam na. Ito guys, ito yung pinakamalakas kumain pero hindi tumataba. Hindi tumataba. Ito, Bet. Lights on or lights off? Wala pa. Bata pa, bata pa. Wala ba? Wala pa. Wala ba? Baby pa, baby. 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 Baby pa. Ikaw yung lights on, Baby pa lights food off. ko. Wala mo try. Sino yung pinakamataas ang standard when it comes to shota? Ito. Sino ang papas boy? Wala. Wala? Ano, grabe. Ito yung papas boy. Parang barkada. Barkada na. Parang barkada niya Parang na si barkada Papa na. kasi sila yung laging magkaano na sa bike, tapos ito yung tagapakain ng mga manok ni Papa. Tapos yun, sila yung parang close. Yung masyadong close. Tapos ito, sino yung mamas boy? Ako mamas boy. Ako, wala. Ako mamas boy. Ito, sino mas ka-look-alike ng papa niyo? Sino? Sino daw? Ikaw. Uy, hindi lang ka-look-alike. Alam niyo ba sa office? Sinasabi nila, magkapatid daw kami ni Papa, tas ako yung mas matanda. Grabe lang. Kasi nakasalamin ako parang mas matanda pa daw. Oh guys, kasi alam nyo ba minsan kasi sabi ni Mama nung dati si Papa hinhatid niya si Mama sa sa eskwelahan kasi teacher yung mama ko. Tapos hinhatid niya sa eskwelahan, nakamotor sila tapos minsan nakita ng kasamahan ni Mama na Sino yun naghatid sa'yo? Panganay mo ba yun? Oh!
Sana all. Hindi, asawa ko yun. Kasi ano, yung papa ko maliit kaya parang baguette stick, parang baguette stignan ganun. Kaya. Anong size ng sapatos mo? Ko? Hindi, sa akin lang to. Hindi ka nawali. Hindi ka. 9 US. Sa akin ano, 10, US 10 or UK 43. Saan 8.5? Ilang taon na si Jerome? Sampol naman ng isang kanta. What? Ilang taon? Ilan? 20. 20 na pa mo. 5 years ago. 25 na siya. Kasi 2 years yung ano namin, 27 na po. 25, 27, 18. Ito, may nabasa ako kanina na ginagamit ko lang daw yung mga kapatid ko para makahakot ng viewers. Like, paano kung ginamit porket mas hot sila sa akin, ginagamit ko na sila. Hindi ba pwedeng i-guess sila sa vlog ko? Kapatid ko naman sila Yeah. di ba? nakakapag-guess ka nga ng ibang lalo. Oo, nakakapag-guess na ako ng iba tapos yung kapatid ko, kami yung mga bawal. kapatid ko pa. Tapos sabihin, ginamit ka agad. Kasi ano din kasi, parang nagbuboringan ako sa vlog ko pag ako lang mag-isa. Gusto ko may kasama ako kasi wala lang. Gusto ko lang magkasama para masaya. Diba? Ilang taon kayo nagpatuli? Ikaw, Pet, ilang taon ka nagpatuli? Grade 2. Kuya, tapos ako. Ako grade 2 din. Grade 2 din ako. Ako, Tinuli. hindi ko na baka hindi pa ako tuli. Basta naalala ko, grade 2 ako. Tapos sinipa niya dati kasi nag-away kami. Do you miss your squad? Aling squad? Yung Sigang or yung sila Snake? Na-miss ko sila, yung dalawang squad. Siyempre kasi parang mga kapatid ko na sila. Ganun. Tapos hindi pa ako makapunta kina Roy tsaka Snake kasi ECQ pa yung Cebu. Parang mahirap pumunta kasi hindi ka pwedeng pumunta doon pag hindi ka taga Cebu. Pagkagaya na sa Bohol, pag hindi ka makapasok ng Bohol, pag hindi ka taga Bohol. Ganun. Kaya hindi pa ako makasama sa kanila. Tapos sa Sigang naman, hindi pa sure kung kailan ba kami magkakasama ulit. Kasi si Tastic tsaka si Micol sa ibang barko na ata sila. Anong gusto mo? Private o public relationship? Ikaw, Pep. Ay, ikaw, public ka kasi lagi kayo nagpo-post ng ex mo dati sa My day. sa My Day tsaka sa Twitter. Ako mas gusto ko yung private kasi pag public maraming makikisawsaw Ako din. Kaya mas maganda yung private kasi wala, kayo lang. Ito, ano yung pinaka-common na attitude nating tatlo daw? Wala. Wala ganyan. Wala. Sa ating magkakapatid, ano yung kadalasan na inaawayan natin? Hindi kami nag-aaway pero ito lagi kong pinapagalitan kasi pasaway. Hindi naman lagi, minsan, kadalasan. Basta minsan, kasi si mama nagsusumbong sa akin nung sa barko pa ako. Minsan nagsusumbong si mama sa akin na pasaway to, kaya pinapagalitan ko. Papayag ba kayo na mas pogi ang tatay kaysa sa inyong tatlo? Oo or hindi? Para sa akin, oo. Kasi Siyempre, siya yung punuan. punuan. Siya yung puno. Siya yung puno, siya yung kapuno. Kasi siya yung pinanggalingan na. Mga lang kami, mga hindi naginan. Buti hindi kami pinadikit sa wall. Bata to, may may dance May group to. dance Ano pangalan ng dance group mo? RSD Junior. Ano yung meaning ng RSD? Revolution Shock Dance Crew. Oh, kita mo? Tapos di ba may istorya yan noon si Apet. Siya dapat yung inaano, yung tawag yun. Oh, binubuhat. Siya dapat Kasi yung siya yung binubuhat. pinakabata. Kasi Oo. siya yung pinakamaliit din. Pero sa laki ng katawan niya nung bata, sinasabihan na siya na bato daw yung kinakain. Kasi ang bigat daw. Ang bigat daw tapos tapos malaki yung katawan kahit Kaya- bata pa.
Kaya siya yung taga-buhat. Siya yung ginagawa taga-buhat kahit sobrang liit niya dati. Kawawa nga. Sino ang amoy putok? Sa ating tatlo. Sino ang Wala mo na? Wala naman mo. Ay, kasi bagong ligo. Wala. Pero Wala. meron akong ano kung sino. Sino? Sino ang pinakamagaling pagdating sa gawaing bahay? Kuya. Oh guys. Kasi simula nung grade 3 pa lang ako hanggang 4th year high school, ako yung gumigising sa umaga para magsaing tapos magluto ng ulam. Tapos sa hapon din, pagdating namin galing ng school, ako din yung nagluluto ng ulam namin. No. Simula yan nung grade 3 ako hanggang 4th year high school. Tapos si mama pag sa hapon, nagdadala lang siya ng mga ganyan lang sa mesa. Tapos ako na bahala kung anong gusto kong anong gusto kong lutuin or paano ko lutuin yung mga nilagay niya dun. Wow. Kasi alam na ni mama na alam ko kung anong gagawin ko kaya yun. Yan si Kuya. Tapos ako naman, nag-gising tsaka kain. Sino yung pinaka-stricto sa inyo? Guys, alam to ng lahat, kahit mga pinsan namin, alam to kung sino yung pinaka-stricto sa amin. Walang iba, kundi si... Doon tayo. 1, 2, 3... Ito yung pinaka-stricto. Pati si mama na-strictuhan sa kanya. Requirement bang lagi ang bunso ang maghuhugas ng pinggan? May proof kami na hindi talaga yan requirement. Kasi sa pamilyang ito, hindi yan applicable. Not applicable NA. Kasi kung sino pa yung pinakamatanda, siya pa yung naghuhugas. Ako yung naghuhugas. Ako pa yung mas naghuhugas. Hindi ako yung lagi naghuhugas pero mas naghuhugas pa ako kaysa sa kanila. Yun po natatapos ang aming question and answer portion. Guys, may YouTube channel nga pala yung kapatid ko. Ito yung niya. I-search nyo lang yung Jerome Capuno. Search nyo lang yan sa walang iba yung ganitong mukha. Siya na yun. Paki-subscribe guys. And kasi yung sa kanya, mga kanta-kanta kasi sa kanya. Kasi hindi naman kami singer ni Jack. Pero, itry kong i-convince si Kuya na kakanta din. Oo. Sige guys. Magkulawan na. Mas apit ko. Sige. Hindi ko pa narinig ko kumanta. Isang beses. So guys, abangan nyo yung collab namin na kakanta ako. Ready ka na ba? Huh? Inom ka ng salabat. Hindi na ako inom ng malamig. Turmeric. Tumirik. Kaya hanggang sa huli, paalam! Shoutout kay J-Parbs Byrons ng Argao, Cebu, kay Daniel Segno ng Baguio City, kay Rayan Rojo ng Isabela, Negros Occidental, kay Leia Mitch Ladra Loa from Bohol, Garcia Hernandez, kay Genevieve Panido ng Aklan, kay Leia Marie Caminade, Vanessa and Jennifer Sosas ng Argao, Cebu, kay Jenny Marie Hanson ng Ermita, Cebu City, kay Darius Jumig ng Calapan City, Oriental Mindoro, kay Marjorie Ann Olarte ng Nasugbu, Batangas, Jeffrey Tanilon ng Riyadh, Saudi Arabia, Rich Mabalot, Alcala, Pangasinan, kay Kim Zaira Saga Noveda ng Paco, Buntok, Southern Leyte, at saka kay Cornelio Corns Escobal ng Maasin City, Southern Leyte.